Kung nagninegosyo ka, huwag na huwag mong ikukumpara ang sarili mo sa iba. Kung sila man ay umasenso na, dapat ay matuwa ka sa naging tagumpay nila sa buhay. Dahil ang tagumpay ay hindi makukuha sa isang tulog lamang. Lahat ng bagay ay pinaghihirapan, pinagtsatsagaan, at pinagpapaguran. Minsan may pagkakataon na hindi sumasang-ayon sa atin ang panahon. Normal lang naman sa ating pagsisimula na madadapa tayo ng paulit-ulit. Ngunit ang higit na mahalaga ay kung paano tayo bumangon at maging matatag sa mga problemang dumadaan sa ating buhay. Pagbutihin mo lang lalo ang ginagawa mo. Sipagan mo lang. Sabayan mo ng diskarte at dasal. Dahil walang shortcut ang pag-asenso. Lahat dumadaan sa simula. Kaya